pagkain para labanan ng pagod. Mga estudyante at mga nagtatrabaho, kainin natin to. Kasi pag sinabing pagod o fatigue, yun yung kapaguran. Kulang ka sa lakas, sa energy, tsaka yung kagustuhan mong magtrabaho, parang nawawala. Apektado yung lakas mo, yung pag-iisip mo, at saka yung emosyon mo. So, yun yung pagkakaiba ng tired lang at saka yung fatigue. So, apektado lahat yung buong katawan mo at buong buhay mo. So, may kaugnayan ang kinakain natin. Mas pumili tayo ng pagkain na nakakapagbigay ng energy at bakit ito ang mga pipiliin natin. Number one is that meron siyang omega-3 fatty acid. So, maganda siya sa ating pag-iisip. Maganda sa pagod, sa masakit na ulo, lalo na yung mga hirap mag-concentrate kasi para sa utak siya at sa nerves. Number two, mga berdeng gulay, katulad ng spinach, kangkong sa Tagalog, at saka yung mga talbos ng kamote, talbos ng alukbati, so lahat ng mga berdeng dahon, talbos-talbos, maganda sila. Bakit? Mataas kasi sa iron. Yung red blood cell natin, kailangan ng uh, oxygen siya yung tagadala dun sa buong katawan para hindi tayo napapagod. So ngayon, kapag kulang ka sa red blood cell, makakaramdam ka ng pagkapagod. E itong spinach, kangkong at lahat ng mga talbos, berdeng gulay, mayaman sila sa iron at matutulungan ang inyong red blood cell. Hindi lang sa iron na marami pa lahat ng bitamina at mineral na kailangan nyo. Maraming taglay ang mga berdeng dahon ng gulay baka naman nagkukulang ka sa iniinom mong tubig. Kaya, dehydrated ka. Ang mga taong dehydrated, pagod ang kanilang katawan. Tapos, parang nagkakaroon ng brain fog. Yung parang may barado dun sa kanilang utak. Tsaka, masakit lagi yung ulo nila. So, kapag nararamdaman nyo yun, tignan nyo, kayo ba ay sapat na tubig ang iniinom? 8 hanggang labing dalawang basong tubig sa loob ng 24 oras or dun sa waking hours nyo. Hindi po yung binibiglang iniinom yon Within 24 hours. Kaapat, manok. Maganda ang manok. di ba Mas mura-mura pa ang manok sa ating palengke. Kasi meron siyang tinatawag na carnosine tsaka anserine. Ito ay para sa mental fatigue, sa pag-iisip. Yung pagpagod ka ng isip ng isip. Tapos yung protina pa nito, lalo na yung breast part, ah magbibigay din sa iyo ng lakas at tamang timbang hindi kagaanong tataba bukod pa doon sa mga vitamin B12 copper iron meron din siya tsaka zinc na taglay ikalima yung mga nuts yung mga seeds pag sinabing nuts yung ating mga mani pili nuts seeds yung mga buto ng squash seeds marami dito sa atin yan. kasi tag, may taglay itong protina Maganda siyang source ng protein. Alam mo yung pangangailangan mo, 52% ng pangangailangan mo, mapoprovide. So kung magme-merienda kayo, ito na meriendahin nyo. Marami pang potassium, 20% ng pangangailangan mo. Dagdag na natin, 25% ng iron na kailangan mo. Meron pa siyang vitamin B6, magnesium. Marami rin siyang magnesium, ha? Calcium, o oh may calcium pa para sa iyong buto, copper phosphorus para sa muscle, sa tissue natin. Vitamin B1 para din sa muscles, sa ating heart at sa ating brain. Ganyan kakompleto, yan na po nilagang mani o kaya yung mga butong pakwan o buto ng kalabasa. Gawin nyo ng kutkutin. Number six, saging. Favorite natin ng saging. Madaling ibaon, babalatan nyo lang. Lakatan, latundan, pwede rin po nilagang saba napakadaling baunin. Pabaunan po natin ang ating mga anak at saka tayo din sa ating pagtatrabaho. Ito po may carbohydrates, kaya nakakabusog. May fiber, mas matagal din it ang pagkabusog nyo. Meron pa siyang prebiotic, so good bacteria para sa inyong tiyan. Bukod pa sa taglay niyang potassium, vitamin C, B6, magnesium, <coughs> para hindi kayo nagkakaroon ng mga muscle cramps, tsaka yung energy level nyo ay tataas. Number seven, oatmeal. Oatmeal, magandang almusal, lalo na yung warm oatmeal, mas aandar ang inyong bituka. Tsaka, pag nagugutom ako, merienda, oatmeal na rin ang merienda ko kasi mabilis ipreparay. Lagyan nyo lang hot water or ilaga nyo lang, ah, maganda siya. Bukod pa sa kanyang prebiotic. Tapos, ang maganda pa kasi sa kanya, low glycemic index siya. Ibig sabihin, yung bigay ng energy sa inyo, tamang-tama lang sa mahabang panahon. Ang problem kasi, pag high glycemic index ang kinain nyo, ah, up nga yung sugar nyo, pero pagkatapos nun, pagod na pagod kayo. E eh, di nakadagdag pa yon sa pagkapagod nyo. Kaya mas steady ang bigay niya ng sugar at saka ng energy. Yan ang maganda sa oatmeal number eight, Pakwan. Napapanahon to sa atin sa Pilipinas. Buong taon may Pakwan, 90%. Tubig, iwas ka sa dehydration. Tapos may antioxidants. Tapos may lycopene, may vitamin C. Tsaka yung lycopene, vitamin C mo, pang repair yan ng mga cells mong nasisira. At yung citrulline, amino acid yan, protein, para ma-improve yung pag-exercise mo, yung performance mo, at tsaka nire-repair kapag namaga yung muscle mo. Itlog. Alam nyo na ba bakit siya tinitinda sa gabi? Hindi ba dun sa mga nagtatrabaho sa gabi? Yan lang ang mabilis bilin sa gabi. Nung nag tayo, napakaganda ang itlog. Pwede nyo nga pong ilaga, tapos ilagay nyo lang sa ref nyo. So, kung sino man ang magugutom sa bahay, mabilis lang, babalatan lang. Kasi marami tong taglay na protina pang palakas nyo, pang pamasal nyo. Tapos yung iron pa. So, hindi kayong mabilis mapagod. Tapos, nakakatulong to sa, nakita nila, nakakatulong sa pagkapagod ng mga cancer patients. Kaya, ibig sabihin, makakatulong din sa atin sa mga normal na tao, lalo na sa mga estudyante. At ilag isama nyo na sa almusal nyo at merienda nyo. At sa mga binabaon nyo, mabilis din tong ibaon then mga beans kasama na 'yung mga munggo, red beans, black beans, ma uh, bukod sa mura na eh ma fiber pa. So nagbibigay ito din ng tamang bigay ng sugar, so low glycemic index, may protina, may magnesium para sa muscle natin at magandang sirkulasyon kasi mayaman din siya sa iron. Number 11, kamote. 'Di ba manamis-namis to? Pero may vitamin B6 siya yun yung nagko-convert ng pagkain into energy. Kaya maganda siyang magbigay ng energy bukod pa dun sa fiber niya. So, para sa blood sugar mo, may potassium, magnesium, para sa utak mo, memory, at immune system. Last, mura na po ang strawberry, lalo na pag summer. Suportahan natin ang strawberry ng Baguio at ng Benguet. Bagay to sa pag-aaral, tsaka nakita nila sa mga breast cancer patient survivors 'di ba 'yon mabilis mapagod 'yon. So na-recommend nila yung mga na survivors, parang gusto nila ang strawberry kasi may vitamin C kasi ito siksik -sik sa vitamin C no. ah uh, makakatulong to para maabsorb yung iron. Bukod pa sa taglay na potassium, folate para sa tissue at yung blood sugar niya tama din para sa circulation natin. So maraming salamat po. Ito ang magbibigay sa inyo ng energy.